Kasakiman. Hindi kasakiman ang iiwas natin ang ating apo sa nangyari sa kanyang ama. Hindi kasakiman yun. Hindi. Hindi. Ngayon ay nasa Mindanao na yung mag-ina ko. Ang layo. Layo. Ha? Layo po. Oh. Anong feeling mo ganyan? Ang layo na asawa mo? Sa anak mo? Nasanay na rin, no? Dahil since ito yung ito siguro yung paraan para makaserve ako sa gobyerno at sa ibang tao. So, sakripisyo lang din, no? Talaga at least kahit papano naintindihan din naman ng misis ko. Madalang ko makita yung mga anak ko. Sa ngayon nga, January pa ako last na umuwi dahil taga-Capiz po ako. Ngayon, dahil na hindi maiwasan na pagkakakuan, medyo nagtatampo na nga si Mrs. Bakit aabutin? Ngayon lang daw nangyari na halos abutin ako ng 6 months bago makauwi. Ang mahirap po sir, pag nasa serbisyo ka is hindi mo lang maalagaan ng maayos yung mga anak mo sir. Hindi mo matingnan yung paglaki niya. Tsaka wala kang time sa kanya, sa family mo. Hindi kayo laging nagkikita. Ako is ano lang, sa isang taon is ano lang 15 days lang yung binigay dahil sa trabaho dito. Anong feeling mo no? Ang feeling na asawa mo nararamdaman? Actually, naintindihan naman niya kasi bago ko siya pinangasawa, sinabi ko na ganun talaga ang buhay ng ranger, ganun ang buhay ng sundalo. Duty first. Pero kung minsan din malungkot dahil yung anak mo sa telepono mo lang nakakausap, hindi ko rin masyadong napansin yung mga pagbabago sa bata na madaming mabilis din pala yung paglaki niya. Pero masaya pa rin ako sa pinili kong profession. Hanggang ngayon hindi pa ako nakakauwi. Bali, itong June, plano ko, sabi ko sa June na lang ako uuwi. Para, sabi niya, baka hindi ka nakilala ng bunso mo. Kung sa miss lang, 101%, grabe talaga. Miss ulit. Yung namimiss ko yung misis ko. Eh, anong ginagawa mo pag namimiss mo misis mo? Tinitingnan ko lang siya doon sa picture ng laptop ko kasi nakadikit doon yung picture niya. Bali, nakaschedule po akong kasal 2 years ago pa, pero na-cancel. Na-cancel. Anong hindi niya maintindihan sa trabaho mo? Yung po, malayo. Tapos, pagkakailangan kong umuwi, biglang may trabaho sa opisina, hindi ka kagad makaalis. Siyempre nagtatampo. May schedule kaming lakad, may aatinan kami na kasal na kailangan, aatinan siya na kasal na kailangan niyang may kasama. Tapos hindi ako nakapunta. Tapos yung mga special occasions, mga birthday niya, birthday ng nanay niya, anniversary namin, kasi siyempre pag sundalo ka, hindi mo hawak yung time mo eh. Pagka sinabi ng boss mo, ganito, may trabaho tayo, hindi ka pa pwedeng umuwi, hindi pa talaga pwede. Pero mahal mo siya. Kakasal na kayo eh. Dapat. Yun po, malayo. Yung pagka yung bigla ka na lang, hindi natin alam kung biglang ipa-assign ka sa malayo. Tapos nandito siya, nandito yung trabaho niya, hindi nga naman kaagad may iwan. Siyempre hindi naman iniisip namin yung future. Pag alimbawa, sabi niya magkapamilya ka, alangan naman bigla na lang akong sasama sa'yo kasi mapupunta ka sa malayo. Hindi naman pwedeng mag-request ako na kung nasaan siya, dito na lang ako palagi o doon na lang ako sa Manila kasi nandun siya naka-base. Naiintindihan niya naman po minsan, pero parang ako lang naman minsan din pakiramdam ko marami na akong pagkukulang, ganyan. Masyadong dedicated ka sa pagiging sundalo mo. Yun lang naman ang nababasa ko ron eh. Para bang sinasacrifice mo yung personal mo para sa pagiging sundalo. Tama ba ako? Siguro. Guy, kumain ka ng marami para maging listo ka sa klase mo mamaya. Lola, Sabado po ngayon. Walang pasok. Ay, Diyos me!
Bakit ba nagiging malilimutin ako? Sabado nga pala ngayon, ha? Naku, Egay! Ay! Del! Tingnan niyo itong nakita ko sa pagsiliksik ko doon sa aparador. Ano po yan, Lolo? Medalya, anak. Medalya ng kagitingan ibinigay sa daddy mo. At ito pa, oh, itong certificate na ito, oh, ikinikwento dito ang kagitingan ng daddy mo. Halos ata lahat ng mga papuri ng military ay binigay na sa daddy mo. Napakagaling na sundalo ng daddy mo. Mas magaling sa lolo mo. Lola, anong klaseng tawang daddy ko? Anak, ang ama mo pambihira. Napalaki namin yan nang hindi kami binigyan ng sakit ng ulo. Mabait, masunurin, masipag, at higit sa lahat, nakita mo naman, matalino ang daddy mo. At nakita mo doon sa mga litrato, kita mo sa mga, sobrang tikas, hindi ba? Sobrang kisig. Sa kanya ba ako nagmana, Lola? Sa kagwapuhan, Ay. sa akin. Sergeant De La Cruz, hindi ka kasama dito sa usapang to. Usapan to ng matino. Sasabat. Tingnan mo naman kami maglolo. Oo. Parang pinagbiyak na bunga kami. Anak! Sa totoo lang, iho. Noong una ako nakita ng lola mo, naka-uniforme ako, matikas ang tayo. Lumuwa ang mata niyan. Muntik nang hindi maibalik. Totoo yun, Lola? Huwag ka maniwala dyan sa lolo mo. Sus! Sa ikalwa namin pagkikita, hindi na ako tinantanan sa panliligaw. Ikaw nang ligaw, Lola? May taupak ni lolo mo. Huwag ka maniwala sa mga pinagsasabi niyan. May topak daw. Ay, tumingin ka. Pero, alika po. Alam mo yan, lolo mo. Hindi lang yan palabiro, mayabang pa. Pero sa totoo, alam mo, ang sarap, ang gandang masta ng mga sundalo. Ha? Pag yung uniforme, planchado, makintabang sapatos, at saka tikas, sobrang tikas ang tindig. Ang gandang tignan ng mga sundalo talaga. Oh, kitam, umamin din. Naku! Ay, kahit ganyan ang lolo mo, Anong ganyan? basta ganyan. Kahit ganyan ang lolo mo, alam mo, hindi ko yan pinagpalit sa mga nagsiligaw sa aking abogado, doktor, inhinyero. Alam mo kung bakit? Walang kapantayan lolo mo. Bakit po? Kasi ang mga sundalo, marunong magluto, marunong mamalansya, marunong maglaba. At saka ang isa pa, higit sa lahat, marunong sumunod sa utos. Bakit? Oh, alam mo namang ikaw ang commander-in-chief ko. Oo, sabi na. Kita mo na? O sige na nga, naku. At marami pa. Sana naman anak, ay tinutulungan mo ako lagi pag naglilinis ng sasakyan. Sumasakit ng balakang ko eh. Basta walang pasok, Lo. Lo, ba't nagsundalo ang daddy? Ang daddy mo kasi gustong gumaya sa akin. Pero may kanya-kanyang dahilan, anak, kung bakit gustong magsundalo ng ibang tao. Marami naghahanap ng trabaho. Pero ang iba naman dyan, sabi nila, gustong maglingkod sa bayan. Pangarap ko na po na maging sundalo. Naging pangarap ko na dahil nakikita ko doon sa uncle ko na paano magsuot ng naka-uniforme at kung paano siya tumayo bilang isang sundalo. Lumaki po ako sa kampo, nakita ko kung ano pong disiplina meron sila. So, simula po nung bata pa ako, hinangaan ko na po kung ano yung kagandahan sa pagiging sundalo. Mga magulang ko po ay isang magsasaka lang po, sir. At kaya nga po ako nakapasok sa ganitong trabaho dahil sa kahirapan din ng ating kabuhayan. Dati ako nasa kumbo, civilian kumbo ako noon. Labas-labas kami. Tapos